Hi everyone! Welcome back to my channel. Meron na naman akong bagong isi-share sa inyo. Ang isi-share ko sa inyo today, gagawa tayo ngayon ng sukang sausawan na maanghang. Isi-share ko sa inyo kung paano ako gumagawa ng sausawan. Ito yung ating mga sangkap para sa ating sausawang suka na maanghang. Gagamit tayo ng onion, sili, garlic, cucumber, ginger, ground black pepper, salt, at suka. Ito guys, itong jar na to, recycle to. Hinugasan ko lang siya, tapos ganyan. Ano to siya? Actually, lagayan siya ng tomato sauce for spaghetti. Kasi sayang naman, 'di ba? Eh kung bibili pa ako, same lang naman. Same lang naman sila, jar. Kaya nag-recycle na lang ako. Ganito lang yung asin, ganito lang siya karami. Depende sa panglasa nyo, pwede nyo naman siyang dagdagan. Ganyan lang muna.
Ito na yung ating sausawan. Siya guys.